happy first founding anniversary, Villasal chapter. Sa ngayon po ay nandito kami sa Villasal, although nagluluto pa. Mamaya-maya pa po yung motorcade natin. Bali nandito po yung mga brad, nag-aantay-antay. Ayan, maya-maya po at mag-uumpisa na tayo ng ating motorcade. Ayan, long live Villasal chapter. Long live, happy anniversary! Villasal chapter! Long live, idol! Idol, ingat ka din sa Dubai. Dubai Getty. Kaya nga rin din ni itong may mayon ako dyan, galing ni Tapak. Lubi, Baruga. Ha? Daiyaw lang ka naman. First founding anniversary motorcade ng Villasal chapter. Long live po sa Villasal chapter, Sibukot Municipal Council. Long live mga brother. Ayan mga kapatid, natapos na po yung motorcade namin. Pupunta na po kami sa venue ng aming pagdadausan, first anniversary ng Villasal chapter. Andito po tayo sa Villasal. Ayan po. Ayan. Yan po yung venue namin. Kita-kits po tayo mamaya.